220 na kilo at yung mga pugita po natin 180, 230 sa mga lumot. 270 ang per kilo. Gagamba ko buhay. 70 lang. 70 naman po ang per kilo ng mga alimasag na panggata. 300 pesos. Shout out sa'yo, Lodi. Again and again. Tamang timbangan. Ayun, again and again. Yan po ay 240 po yung benta niya po ng mga hipon. 240. Tamang timbangan. Cream Dory. Ang presyo po ng mga gilit na ay 160. At ang ulo po ay 120 na per kilo. Sipat magkano presyo mga tilapia Batangas? 90 po, 100. Ayun, 90 pesos. 100 pesos. Yan po yung presyo ng mga kanyang latag ng tilapiyang Batangas. Mga gulyatan po natin ay 120 na per kilo. At ang mga isdang paki, no? 120 rin po yung per kilo at napakamura po ninyong mabibili. Alimasag sa halagang 50 pesos. Ang mga tiyabeta po natin ay 100 pesos na tumpukan, no? Ayun, no, 1 kilo na raw po yung mga tumpukan sa halagang 100 pesos na inyong mabibili. Shout out po! Boss Diran, magkano pala yung ano mo? 120 lang kilo dyan. Ay, tumpak 100. So, yun po yung presyo. 120 na kada kilo. Po natin ay 150 kada balot, no? 150 po na mga bentahan po ng alimasag. Ang mga tumpukan ng mga tahong ay 100 pesos. Sa mga tumpukan ng mga alimasag na talaga nakatarya na, magkano yung mga tumpukan? Boss Tinong, 150 po sa tumpukan. Yung mga... Magkano yung mga espada mo? 100 pesos. Yung mga galunggong, 100 pesos din. Yes, ma'am. Shout out kay Jeff Baliw. Ayun, shout out kay Jeff Baliw. Ayun, shout out kay Boss Once. So, ayan po yung mga presyo na mga sinabi nila sa atin, no? Na 100 pesos na tumpukan, 150 po sa mga alimasag. Shout out kay Boss Ed. Kalmado lang dito, kalmado. Kalmado. Magkano, bossing kilo? 100 kilo. Tandaan ng tumpok, 100 ang kilo. Ang bitilya mo magkano? 120 po sa per kilo dito ng isdang bitilya, oh. Shout out sa'yo, Agustin. Shout out, Buslando. Shout out sa mga viewers natin dyan kay Mr. Salvador. Ayun, bago yun, ah. GNP sa Valenzuela. Shout out sa'yo. Ayun, shout out. Ayun, mga customer mo. Nanonood sa'yo, Buslando. Bumili, hinahanap ka. Ay, hindi kami nagtagpo. Kanina pa bumili. At saka sa mga OFW natin dyan, lalong-lalo na kay Jocelyn Bernardo sa Australia, shout out sa iyo. Taga-Australia na yun ngayon, ha. At saka kay Leslie Rene Rabino sa Canada. Ayun, shout out, At saka sa Lexi. tito ko, Naldimar Labrore, shout out sa iyo. Ayun, shout out. At saka sa bayaw ko, Joel Tandog. Shout Mabuhay out. ka kung gusto mo. Ayun, mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout At out saka sa'yo. sa family Buhar at saka Bernardo, shout out, umayo kayo at magpakarami. Dito magkano yung pusit? 300 ang kilo. Yung po ang per kilo, 300 pesos. Sa murang halaga, shout out sa'yo, Lodi. Ganun-ganun ka, Buslando. Binagsak presyo niya yung galunggong niya, oh. Murang-mura po. Ayan po, napakarami na, ha. 50 pesos lang po na tumpukan. Tapos mga mais, no? Isang piraso po ay 10 piso. Sweet corn. Tapos yung mga tulingan po natin ay 180 na kilo at ang isdang matambaka ay 160 na per kilo. So bossing, magkano na kilo mo ngayon ng galunggong? Ang kilo ng galunggong ko is 160, boss. Ayun, 150 po sa per kilo ng mga galunggong. Boss, good morning. Ayun, ganda ng tahong mo ngayon, malalaki, ha. Oo, magaspang. Nagaspang ngayon yung mga tahong, oh. Kailangan kasi pagsama. Mamaya, babalik ako. Sige, Buslando. Ikot lang ako. 100 pesos pa rin isang tabo. Tapos ito pa yung laman nun lang. Napakataba. Magkano bisugo mo? Sige, Buslando, sa kilo. 260. Boss, tanong ko lang ulit, magkano presyo ng alimango mo? 400 pesos. 300 pesos. No, yan po yung presyo ng mga alimangong buhay na buhay po. Ayan po. Bossing, thank you. Salamat.
mga presyo ng isda na inyong nakikita sa aking pag-iikot sa bayan po ng Malabon Fish Market. Per kilo ng mga tuna. Ito po yung tuna scrap na 250, 300 pesos sa per kilo. Ayan po yung tuna na malalaki. Good morning everyone. At tayo po ay mag-update pong muli dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At mag-aalam-alam tayo ng mga latagan at presyuhan ngayong araw po ng Sabado. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Bungaran natin ang ating kaibigan dito na kumakain. Shoutout sa iyo, Lodi. Kahit nakatalikod ka. Update natin yung mga presyon mo ng mga gulay. So magkano yung mga gulay mo? 50, 20. Ibig sabihin mga tigti 20 pesos, no? At 50 pesos na mga sibuyas at kamatis. So yung mga kamatis po natin ay 20 pesos. Yung sibuyas po, ito po ay 20. 50 pesos po, no? Kalahating kilo na mga sibuyas. So yan po yung update natin sa kanya mga latag na bentahan po dito sa bayan ng Malabon Fish Market ng mga gulay. Lodi, thank you ha. Salamat. Shout out. So tawid tayo dito sa kabilang side at upang makapag-update ng kanilang mga latagan at presyuhan ng mga seafoods na ibinibenta sa ating mga mamimili. Update natin yung mga presyo, no, ng mga tawilis po natin. Ang kilo po ay 100 pesos. Mga tumpukan po ay 50 pesos. Mga isdang torsilyo at 100 pesos po sa per kilo. Napakaganda at murang mga isda, no, hasa-hasa. 220 na kilo. At yung mga pugita po natin 180, 230 sa mga lumot. 80 ang kilo po ng mga malalaking tahong. So yun po yung presyo. Good morning. So yung mga presyo po ngayon dito ng mga galunggong ay 140 per kilo. Yung mga espada po natin dito, ang kilo po ay 100 pesos. So yung mga tilapia po natin, no, 90 pesos, 100. Yan po yung mga per kilo po rito. At ang tawilis po ay 80 pesos. Ambal. Alito. Espada, 5. Gang! Shoutout nga pala kay Kuya Goryo. Ayun, shout out. 270 ang per kilo. Gagamba ko buhay. 70 lang. 70 naman po ang per kilo ng mga alimasag na panggata. Mataba oh. 70 lang, 70. Dalagang bukid. Magkano ang kilo ng dalagang bukid? 100 lang. 100 pesos sa mga per kilo, no? So yan po yung mga presyo ng tilapia nila, oh. Yan po yung mga tilapiang Batangas, no? Napakamura po ngayon ng bentahan nila dito. Yan po mga
pasin na latag po dito ay 50 pesos po. Lahatan po. Dito tayo sa kilo. 280 sa mga kilo po ng mga hipon. So ito po yung mga presyo ng ating mga hipon no, na kanilang mga latag. Yan po ay 300 pesos. Shout out sa iyo, Lodi. Again and again. Tamang timbangan. Ayun, again and again. Yan po ay 240 po yung benta niya po ng mga hipon. 240. Timbangan. Tapos ang kilo po dito no ng mga galunggong ay 70 pesos. So mura pa rin po yung mga isda na kanilang latag. Yan na po, bawal na po ang magdirikpang timbangan dito. Nakasama naman bago-bago. Bago-bago ang timbangan. Bossing, thank you ha. Okay po, Sando. Si Kuya Ed ah. Nakakatapos sa madaling araw, papasok. Oo, sa loob ng fishport. Tayo doon. Hindi ako pumapasok eh. Hindi, gawa na rin na may trabaho. Hindi ako pwede gano'ng mapuyat. Boss, thank you ha. Salamat. Alright, dito tayo ay mayroong mga latag dito ng mga isdang cream dory. Ang presyo po ng mga gilit na ay 160. At ang ulo po ay 120 na per kilo. Mga bangot ni Ate Pat, no? 120 isang piraso. Oh. Tapos yung mga tilapia Batangas niya. Ate Pat, magkano presyo mga tilapia Batangas? 90 po, 100. Ayun, 90 pesos. 100 pesos. Yan po yung presyo ng mga kanyang latag ng tilapia Batangas. Kamoyita. Espada ya. Alright, so yung mga tumpukan po natin dito na mga isdang torsilyo ay 100 pesos na mga tumpukan at yung mga gulyatan po natin ay 120 na per kilo. At ang mga isdang paki, no? 120 rin po yung per kilo at napakamura po ninyong mabibili. Tapos yung mga tumpukan ng kanilang bentahan po dito ng dalagang bukid ay 100 pesos. Boss Lando. Shout out, good morning. Shoutout sa'yo, Boss Lando. Tapos yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos po sa Alupihan Dagat. Shoutout pa sa ano? Shout out po pala kay Kagawad Eric Galliano ng Tundo. So si Kagawad ay busy dahil ngayon ay mag-e-election. Busy po si Kagawad sa kanyang mga hinahandle na mga kandidato. Shout out sa iyo Kagawad Eric Galliano ng Tundo. So Kagawad, hinahanap ka ni Boss Ariel. Kailan ka daw pupunta dito sa Malabon Fish Market? Dito po yung mga sariwang hipon na panggulay, no? 240 at meron din pong tumpukan sa halagang 50 pesos. Boss, thank you. Dito tayo sa mga tumpukan pa rin po na latagan ng kanilang mga alimasag sa halagang 50 pesos. Ang mga tiyabeta po natin ay 100 pesos na tumpukan, no? Ayun, no, 1 kilo na raw po yung mga tumpukan sa halagang 100 pesos na inyong mabibili. Yan po, no, kagandahan dito sa mga latag po dito ay may mga presyo. Yung mga tortilyo ay 130, papakol po ay 100 pesos, at ang ating mga nilacha ay 100 po ang per kilo. Dilis po ay 100 pesos. Yan po yung mga presyo ng kanilang latag ng isda. So dito tayo sa mga bentahan naman po ng isdang tulingan na inyong mabibili sa murang halaga.
Ayan, galunggong. Yan o, mga tumpukan po, no? Yan po yung isdang tulingan. Dito lang meron yan. Magkano sa galonggong? Sandaan ng kilo. Sandaan ng kilo. Sa pasat mo nga ito. 100. So yung mga per kilo po ng ating mga galunggong dito ay 100 pesos per kilo. Yan, shoutout po sa mga mambu. Matagal na natin hindi na siya shoutout ang mga mambu. Shoutout po, mambu. Hindi ko na shot. Lagi mo nakakalimutan eh. Dahil parang wala kayong tinda ngayon. Ubos na. Kaya pala si nanay nandito sa kabilang side, no? Magkano kilo mo ng tulingan? Huwag mo na akong damay. Kaya mo na yung mga nag-viral. Hoy, bakit? Ako, tumabayad ka mga ganda. Shoutout po. Boss Diran, magkano pala yung ano mo? 120 lang kilo dyan. Itong pak 100. Kuya, dami pa. So yun po yung presyo. 120 na kada kilo. Itong pusit ay 200 pesos, no, na per kilo. So magaganda yung mga latag nila ng mga ganun. Ngayon, no? 100 pesos na kilo. Tapos yung mga tumpukan ay 50 pesos yung mga isdang sapsap. Scallop po natin ay 150 kada balot, no? 150 po na mga bentahan po ng alimasag. Ang mga tumpukan na mga tahong ay 100 pesos. Yung scallop, mahal po ninyo mabibili yan sa ibang market, no? Dito po ay nakabalot yan ay 150. So shout out, Boss Jeff Baliw. Shout out sa'yo. Tumpukan na labanan mo, 100 pesos. 100 lang ang galunggong natin ngayon, napakamura. Mura na, pero hindi na uutang. Pwede naman. Araw-araw ka naman nandito eh. So, talaga. Talaga may pambawi, no? Pwede naman. Dito tayo sa kabilang side at may mga alimasag rin po doon, no? Boss Jeff, thank you. Hoy, thank you, Boss Tato. So dito tayo sa mga tumpukan ng mga alimasag na talaga nakatarya na. Magkano yung mga tumpukan? Boss Tinong, 150 po sa tumpukan. Yung mga... Magkano yung espada mo? 100 pesos. Yung mga galunggong, 100 pesos din. Yes, ma'am. Shout out kay Jeff Baliw. Ayun, shout out kay Jeff Baliw. Ayun, shout out kay Boss Once. So ayan po yung mga presyo na mga sinabi nila sa atin, no? Na 100 pesos na tumpukan, 150 po sa mga alimasag. Shout out, Boss Baliw. Bumabawi si Boss Once. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Boss Boss Ninong. Boss Once, thank you. Salamat. So, dito naman tayo sa bentahan din po ng kanilang mga tahong, no? Shout out kay Boss Ed. Kalmado lang dito, kalmado. Kalmado. Magkano, bossing, kilo? 100 kilo. Tandaan ng tumpok, 100 ang kilo. Ang bitilya mo magkano? 120 po sa per kilo dito ng isdang bitilya, oh. Tapos yung mga tumpukan po dito, no, na mga Tahong 150 tahong, dalawa. 150 dalawa. Kung walang tahong, nga nga. Bansang ano? Sabi mo sa bansang ano. Alright, so yan po yung mga na-update natin na kanilang latagan dito sa Malabon Fish Market, dito sa bandang dulo. At tayo po ay aabante na. Dito naman tayo sa mga nagbebenta ng mga alimasag. Mga bossing, thank you, salamat! Dito tayo kay Agustin sa ating palaging sina-shoutout ang kanilang mga kababayan at mga taga-ibang bansa, no?
So per kilo ng ating mga tilapia na malalaki ay 110 na per kilo, 100 pesos sa mga maliliit. So hindi tayo magsasawa mag-update ng mga presyon dito para sa ating mga manonood. Tapos yan po yung mga per kilo 110 po no na kilo ng mga tilapia Batangas. So shout out Annalyn Bernardo. Shout out sa iyo Agustin. Shout out, Buslando. Shout out sa mga viewers natin dyan kay Mr. Salvador. Ayun bago yun ah. GNP sa Valenzuela, shout out sa'yo. Ayun shout out. Ayun mga customer mo. Nanonood sa'yo, Buslando. Hmm. Bumili, hinahanap ka. Ay hindi kami nagtagpo. Kanina pa bumili. At saka sa mga OFW natin dyan, lalong-lalo na kay Jocelyn Bernardo sa Australia, shout out sa'yo. Taga-Australia na yun ngayon ah. Oo. At saka kay Leslie Rene Rabino sa Canada. Ayun, shout out, At saka sa Leslie. tito ko, Naldin Labrore, shout out sa'yo. Ayun, shout out. At saka sa bayaw ko, Joel Tandog. Shout Mabuhay out. ka kung gusto mo. Ayun, mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout At out saka sa'yo. sa family Buhar at saka Bernardo. Shout out, umayo kayo at magpakarami. At saka sa family Milagros yan sa Romblon. Shout out sa inyong lahat. Ayun, shout out po no sa mga kamag-anak. Lalong-lalo na kay Chirian Puntanes. Matulog ka lang maghapon. Ingat ka dyan. Basta may gising ha. Basta may gising. Lalo-lalo na kay Annalyn Bernardo. Nalasing na naman kahapon. Akala ko ba hindi na umiinom? Uminom red wine. Nalasing. Red wine, hindi naman nakakalasing yun. Nakaapat na puti Buslando eh. Ah, yun lang. Apat na red wine nalasing. Sa bagay, ubas yun. Nakakalasing talaga yun. So, presyo ngayon ng tilapia mo, 90 pesos na per kilo. Buslando, 100 sa malalaki o pang-iyaw, 100. Yun. Pumunta kayo dito sa Malabon, hanapin nyo lang mukhang to. Tamang timbangan pa. Ayan, sabi ko nga ba kay Agustin Miraflores. Murang-mura na. So, may tanong lang ako. Kailan nyo bibitbitin si Kuya Romy? Sunod na araw. Ayun. Sunod na araw, Buslando. Shout out sa mga barat dyan. Pumunta ka na kayo dito. Hoy, pumunta ka na dito. Minang ko lang iyawa ka. Siyempre, mainom di mo buwagin. Ay, So, grabe po yung mga presyo ng tilapia, no? Napakamura. Wala tayo nakitang 130, 140, puro 190 pesos, 110, 120. Yung po yung mga pinakamataas na presyohan po ng mga tilapyang Batangas. Alright, so yun nga po, talagang mga mura yung mga latagan po nila dito, no? So, tawid naman tayo uli dito sa kabilang side na maraming mga mamimili rin po na naghahanap ng mga murang presyo ng bilihin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tawid tayo? Iniwanan mo na yung paninda mo. Good morning, good morning. So ayan po yung mga presyo ng mga pusit dumot natin, no? 240 na per kilo. Dito magkano yung pusit? 300. 300 ang kilo. Yung po ang per kilo, 300 pesos. Buhay pa. Buhay pa, tatalong pa yan, oh. Alright, so mga tumpukan po, no? Sa murang halaga, shout out sa'yo, Lodi. Galunggong ka, Buslando. Binagsak presyo niya yung galunggong niya, oh. Murang-mura po. Ayan po, napakarami na, ha? 50 pesos lang po na tumpukan. Tapos mga mais, no? Isang piraso po ay 10 piso. Sweet corn,
Tapos yung mga tulingan po natin ay 180 na kilo at ang isdang matambaka ay 160 na per kilo. So bossing, magkano na kilo mo ngayon ng galunggong? Ang kilo ng galunggong ko is 160 boss. Ayun, 150 po sa per kilo ng mga galunggong. Yung tulingan 180. Bossing, thank you. Okay, alright. Alright. Galunggong. Boss, good morning. Uy, ang ganda ng tahong mo ngayon, malalaki ha. Oo, magaspang. Nagaspa ngayon yung mga tahong oh. Kailangan kasi pagsama Mamaya babalik ako. sige magkano yan. Ikot lang ako. 100 pesos pa rin isang tabo. Tapos ito pa yung laman nun. Pakataba. Nasaan yung mga apo mo? Kaumilaw. Ay, nandun ako nagsimula eh. Nasa lulong doon. Ito 100 pesos pa rin. Ayun, 100 pesos pa rin yung ano, talaba. So, malapit na ang mahal na araw. Sigurado ay dadagsa po dito yung mga bentahan po ng mga talaba. Magkano kaya magiging presyo ng isang sako niyan? Ng talaba? Wala kasi makuha dalawa. Ngayon? Madalang. Kita mo, ayun lang ang talaga. Oh, minsan, nakikita ko na. Dami, di ba? Nakasako, wala. Ngayon, puro tahong lang, no? Yung taong naman, si Moody na. Yan, mga maliliit. Aywan. Hirap sa mala. Boss, thank you ah. Thank you, boss. Magkano bisugo mo? Sige, magkano sa kilo? 260. So 260 po yung mga bisugo na kanyang latag dito. So kukuha tayo, no? Boss, tanong ko lang ulit, magkano ang presyo ng alimango mo? 400 pesos. 300 pesos. No, yan po yung presyo ng mga alimangong buhay na buhay po. Ayan po. Bossing, thank you. Salamat. So, yan po yung presyo ng mga alimango na kanilang binibenta, no, dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talagang, so shout out Lodi, dime bit ah. So, yun nga po yung mga presyo ng alimango na kanilang binibenta sa ating mga mamimili. Presyo ng mga kaimito po natin dito, no? 70 pesos na per kilo at magagandang mga mangga po sa halagang 80 pesos na kilo. Oo, maganda na. Nakita ko, dinalanan niya. Sarap to, Japan. China. Ilis-tilis na tinabas na yung ano. Tapos ang mga kilo ng mga gulyasan na malaki, 90 pesos po dito. 90 pesos na per kilo ng gulyasan at mga tumpukan po ng mga gulay. Ayan po. So yan po yung mga presyuhan ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market at talagang mura pa rin po ang mga presyo ng isda na inyong nakikita sa aking pag-iikot sa bayan po ng Malabon Fish Market. So presyo ng mga gulay at mga manok, ito po yung mga manok na kal sa 100 pesos. 130 po sa pakpak, ito po yung backbone, no? Presyo ng mga gulay. Dito po ang mga bentahan ng tahong. Ang kilo po 80 pesos. Good morning, bossing. 80 pesos naman po dito ang per kilo ng kanyang mga tilapyang Batangas. Medyo matumal tayo ngayong Sabado. Matumal ang bentahan. So dito 280 po, no, na mga pusit. $50 pesos sa mga tumpukan ng mga galunggong.
per kilo na mga tuna. Ito po yung tuna scrap na 250, 300 pesos sa per kilo. Ayan po yung tuna na malalaki. May mga per piraso rin po dito na bentahan ng bangus na kanilang ibinibenta sa ating mga kababayan. 120 po kada piraso, no? 50 pesos. So, mga magagandang mangga sa halagang 80 pesos na per kilo. Shout out. Alright, so yun na nga po at nakakapag-update na po tayo. Si Cha Pepe, oh. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talagang mga mura pa rin ang mga presyohan na ating mga mabibili dito sa Malabon. At sa mga silent viewers po natin, salamat po sa inyong mga suporta kay Boss Lando Explorer. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga OFW, no, shout out po. At lagi po tayo mag-iingat sa ating po paghahanap buhay sa ibang bansa. So hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Meron kami salad.